Hello guys, this is Eric Kilot of Bigo City, Double Store, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, maayong adlaw. Magandang araw po. Labi na dito sa karoon na nakakita ng video. God bless po. May buntag sir. Nasa na? Wala tingog. Wala na itingog guys. Nahurot. Pero napa, hanto pagaw, hanto. Nawa na gyud. Wala na dyan, tingog. Pila kadlaw na eh. Kuan pa na may bago pa marag. Gikan sa pagmurag nagsugod-sugod nagpagaw, pila kadlaw. Duha tulo. Lunes. Sugod pagaw-pagaw ang pagmurag. Nakaramdam. Mura naman gagawin din. Iyara po to kaya to Gani. kami na ate. Nagwinasan pa. Okay pa na okay na. Kasulay po ba na, pero dito sa kuha nakasulay ko sa abroad. Awa jud tingog, mana. Trabaho lang, trabaho. Ya lami kay istorya. Yan hindi ka kay istorya no, lami kay istorya. Ya. Yan nila ka istorya. Lagot na lang yun. Na lang, Lunes, Martes. Muy bes unta ron. 3 days Lunes, yun. Martes, 4 days. Apat na. Gawas sa wala na itingog, siya mo pamati yun. Bugat ang ulo. Sapag yun. Kalintura. At saka yun. Wala na magkuhan. Pero kung saan man imong init, kalintura, kanang, kung saan paminan mo, tugnaw or init. Tugnaw. Basta ka ng kalinturahon tanga tugnaw, manipas mo sa kaon. Na dugay mo tuguan ya. Nakaon man ta, pero Napasara ano bang na. murag maglaps bitaw? Manalapas Kaya ka na na. naman tayo gutumbon dyan kay ka. Kaya na pa man tayo gahin mo, malaps sa gamay. Kaya kung kalinturahon tanga, kating inita mo na sobra sa trabaho. Uber patig. Grabe ang trabaho. Okay ang kaon. Inita dyan. Pero kung kitugnaw to, naboy kalinturahon, kitugnaw man. Oh. Pero kung hikapon ka, Init. Inita na mo eh. Noon na pas mo sa kaon. Ritso ginagaling na to nga tungod na sa kaon. O katong pag dito rin sa manghod, lugay makakaon. Lugay. Katong rasa to ba no, lugay na, lugay. Napo isa nga mo alalay nga kalinturan ta tungod sa plima nga di kagawas. Anak pod. Sa Okay, pula. ubo man pod siya. Mo na sa isa po na siya ha. Sige. Sa pagyod lain. Wala na siya. Likod. Likod, hawa, kung saan man. Okay na. Sakit gamay. Pero dili kayo. Pero marag na lang yun siya. Ang mabig gamay. Nadadas buwang. Ilan yung edad mo? 3-4. Ang pangalan na ni guys, si Eric. Pareho sila. Ang naghilot si Eric. Sige. Wala nilain. Ako na lang bahala. Ako na lang bahala sa uban. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Rabina naman niron. Taga Rabina, Digo City, shout out tayo. God bless po mga taga Rabina, Digo City. Ayan. Kung sa karoon na nakakita ng video, please subscribe. I-click lang bell button para update sa ginahilot ng Tagalog or gin-upload Tagalog. Comment, like, and share. Comment lang mo guys kung ano na mo yung mga pangutan na kabayan sa inyong pamatis kawasan. Nandun karoon ang nila kung ginadaw na tala. No? Basi makatabang ta. Kaya kung ganun mo mag-press ko ano na sa Facebook, Eric Kilot ang traditional. So ayan, so shout out po sa mga viewers na ko sa Reels. Shout out po sa mga Facebook page nako, no? Yan. Shout out po sa mga top 3 countries viewers ako. India, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Siyempre sa lahat po ng mga wave double sa lahat. Shout out po sa mga nagapon sa mga Tagalog. So ayan. So tanaw lang tayo guys, no? Ano mga punta na mahilig ko mong traditional na panawan nila. So magilot ako karon guys. Shout out po sa lahat po ng mga viewers. Love you guys. Okay, kakagamisan ito. Pwede pa. Ayaw kayo maghilot si Papang Opra sa mga. Ay, pagbasa arong-araw, ha? Ayan na yung ano. Kaya karan ko, ma, di sa Dito, tamaligo. dito yan. Dito yan.
Okay. Ay, among kamot ba yan na? Sa ubos. Ya, gilkanon ko kayo na siya ya. Gilkanon. Ready na ka? Gilkanon ko naman. Ako ganang hapit tapos mahorot na nagutag. Ano mataliksikan. Lain pa lang. Sugod ka rin mag-ugong kag luya. Ako muna ginapugong na ko. Luya. Nag-ugong kag luya. Bisang matulog. Luya na lang mo sa kilid kay. Matulog tayo yung Matok, ana. yan na lang sa kilid-kilid. Eh, bugna man ko kaya itong panahon lawas. Kaya ang luya, init yung luya. Ugong-ugong ako, marat hindi. Ano ba itong linghod anang luya? Ha? Itong linghod niya luya ba? Isang unsa, basta ko imalang natiyuhan niya. Kung marat hindi lang ba? Napara na ako nga sinutugas. Anak yun po diyan. Ha? Daghan. Kamay Ano ra. niya, kay gunin ko siya kalintura kada kadlaw niya ba? Ulikan. Pagkala niya, uy. Junior, si senior na po ng Hiloton. Ano naman si junior? Si senior na po. Papa? Tapos papa. Okay naman ka? Hindi na ba mo pa? Hindi ko. Pwede ba? Uy. Ito? Uy, lamig yan na ba? Anong tagok-tagok likod? Hindi juga magbasag tubig ito, maghilot mo yan o. Hindi juga kagunit. Mana inig buntag na juga makakuan. Maglip-lip na daan buntag. Kaya ang umukusog ba no? Kamu try ke trabaho. Oo. Ito kaya akong gihilot. Kamot. Sudayo. Sige, tinod pangalan? Jan Eric. John Eric.
Kusog gitu man, yung papa mo magalit kayo. Okay? Luwa, luwa. Iluwa lagi daw na kang ubunak. Kung mo yung kagpurang, di mo pagawas. Nga ni. Luwa ba? Kung di mo yung luwa, panila kasin. Ito. Gani. Ikaw mo sige. Suma. Ano ang daw pa natin? Kapag. Ito. Di pa mo ang likodan eh. Ha? Ako na, Singtanon man kaya. di ko kagsingot. Oh. Kaya tawil, likod. Na. Ngayon na kaya no, magdalag stress na nila siyang trabahoan. Luminaw ba? Singot ugas, singot ugas, mangot. Hmm. Ulo. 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 Tasan ko yung ulo. Kaya kung gusto mo rin, lumon. Nasyari kita na dyan, pura ka kadungog yan. Ayaw na. Duty mo na siya. Yeah. Ayaw mo kayo sa lawas. Hawa na ko na na. Ate ko yung ganito. Naumpang ganito, lupog ko dito. Diyan po yung hilot, dilimig dito. Hindi ko ito malipat. Wala ito, maglugi na ito dito. No. Wala ka kaya. Naidyo ng lawas. Kaya sabi mo hilot ni Buya. Bidjit. Kuman ang gitraining. Ay, di ay. Basta magparamdam na. Di mo ko pwede tugayo ni mo. Malala, magsamo. Taglag ikaw ang kuan. Di pwede ako nga grabe na kayo. Napagpuyo ba? Ay, labonan te.
ko dali maghilot ba? Kape naman eh. Hmm. Mga nakabang mahilot. Hindi kayo kusgon kay kape mo. Mura gyapon din ta eh. Ayan. Lapo po yung bukog. Ha? Lapo yung bukog dito. Gusto ko rin. Anyo sabay ko na na iya. Kaya nang gusto na ito ba? Ay di ay. Pagkakit abot pa mga takip niya ba? Nahulog yung kuwan. Mga spinal dito. Spinal cord. Dugyan na din na siya gusto pahilot niya. I-declare pa yun na nila kung cancer. Kung ano. Ay di ay. Hmm. Sinutugal na siya kung cancer. Hindi ay. Oh, kay di man sa hospital man. Pero mawala na na iya. Oo, mawala na siya. Kaya ang walang ganda na mag-abot ang inom kung sinutugal mo na kung cancer gano'n. Halo. Kung makakuha mo, makahuyang man ang inom. Hmm. Sigarilyo inom, makahuyang. Kaya naman siya, wala niya sigarilyo na uli. Nak, baro nak. Ano, dugay kang angkot? Ay, bata pa. Ay, tibibi. Ay, tibibi. Ano ba ito? Like yan. Start yan. Ano? Ano? Why? Da, jud ko kami king jud kang dapito ba? Kung kami nagkabasa. Ha? Hindi ulit, hindi nagkabasa. Masa, hakbat, bunga, wala. sligo. Wala ya. Kaya di mo din ako siguro pabasa. Nang trabaho? Ay, kanisa na ko. Uli lang siya, Dorla. Babae man niya wala lalaki. Ano? Ibang, bakasan mo na. Matay mo yung tanan ka. Kung mamatay mo lang tanan, ay di po ito makabuso. Maupod, oh. Sa gara, mayo doon sa kanang abusadong lawas, pag namuunag dali. Bakit naman? Kung gamay. Ayaw na. Ah, bagay ako lagi kito. Wala may nakanik ka naman doon. Ano? Mama ka mahinutan. Ano? Yung mother kid. Explain ako sa imo, Arik, ha? Kani dire mo ni ang balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar, ha? Balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay di kalimutan mo ni mga bugat yung mga sakit sa taot, mga pangalan, no? Kani uric acid, nadre ang sigarilyo yun, no? Kani dire sugar, nadre soft drinks, kape, ha? Nga. Oh, sino dito? Sigarilyo yun, no? Kaya kaya niya patulugan ng dugo. Muna ikaw Di sa pa po ano ya? di po madali. Muna isay ko ano na, isay ko sa na yang ano yung Mutasan ano. mo rin. Kung nabuungot ang dugo, kung nagainom ka, hindi na doon ka ang pasayan, alimango, mga isda, Ay, muna. season. Gamay kay bungkag kung tanay kay di ni mabungkag, madugay ano mabungkat man eh. Hoy. Muna yurik. Nga pag mutaas atong yurik labi nag more than 500,
Mana delikado ka na. High blood, sakan na na. Ano, mahungot na mo na ba? Ano, gusto ko ginawa. Sa nila dahil heart attack. Dili na sa heart attack, dili na dugo, ano. Dili Alay. dagan, di na mo pump ba? Ma, meron ko Japan. Huwag pahala ka para makuha. Wala na. Taga may, pero matanggal ng tandoy. Ang tandoy, kanay. Nadaya ang beer. Kani uric acid niya. Inom. Mo ni makapatakingking sa tao, magkatiguang na. O depende kung kano sa mga take kani. Masakit ni sa dako ni, may kanan mo na piko, masakit. Ano mag sugod-sugod ako ba? Ano ko sa backtrock? Oh, inom. Ano mo lagi tingog? Nanatingog eh. Sakit kayo. Taga may. Ano ba ka nahilot? Aron ka. Sino aaya? Ate, nahulog do ate. Thank you, ate. Dito rin arthritis niya. Ma, Ang bali na kaya ka na ako dari o. May dari Ano tawag ni? Arthritis. Ill arthritis. Ano ako ang duhaya? maaron niya. Kasi na ganang gitang kagigahita, ngayon itunog na masakit. Oh. Ayuman. Gusto mo kakuha na yan? Kung na undangon ang itlog manok, niya man. Kahilot, man, wala, mawana na siya. Undang sa tagkaon, tanan hayop ni Tiil. Napagwa, maayo na po siya, makaw na pagbalik ka na. Ano raman na? Enig wala na. Ito ka nang balik. Ano po ta? Enig na na po. Hilaw daw po. Wala nga kalami mo sa itlog manok, no? Pero Ano matarang yung sa gano'n nasira yung arthritis? kanin dirit. Kanin tikod. Duha ka tikod na ako. Sakit. Ito na makikisakit yung ay. Oo, mo na kaya. Dami ang itlog po, no? Mama, ay katon. Para ba scramble ko na ng itlog ka na. Bitaw ang gilinuan. Scramble. Iba po. Ate Sige, kamay na. Barbie. Ay, sige, dito. Ate. Barbie, ate. Ano yung gulaan ate. Barbie. Ah. Ah. Palo ate, palo. Palo. Na, ano? Ano ate? Mama, doon. Ha? Mama. Palo ko palo ate. Mama. Ay, wala manas pa. Wala pa. Taha. Ite, holo. Inilat. Gusto ka may naklo. Nangasaba. Nangasaba pa ka. Oy, Nangasaba ka ni Papa na. Pasok. sarap. Ay. Dala kami jazz. Naan. Aman to na. Ang gulong. Jazz, jakin pang, jacket. Pero o, dakikinig dyan. O, ito sa mga jasan. Wala ito yung sabi. Ang suot, kibigya ka. Buwan na. Bako ano? Ito, nakakahulugon. Ay, katawa kasi yung junior. Anong ginilawa sa bago na. Hago din kain na siya ya. Na pinakahago sa tuwang tiil. Oh, kaya mo may mag bakla-baklay. Baklay, tindog. Oh. Labi na Kamot, sa nanaram ng kamot. Oh. Kanya pinapasaan man eh. Labi na sa iyahang trabaho yan. Hmm. Kay silang tindog yun. Mama, dalawang na, ganito na ko. Ako, uy, pinasaan na ito. Diba, o kapoy na lingkod. Oh. Lingkod to, kay kapoy, oh. Bungkat na kayo, ang tiil. O Kapoy na siya. pagwas gani ang tiro murag di na gyud di. Di ta kalakaw yun. Wala nga. Kapoy magsigig baro, mulingkod. Sa tupan, nagikapoy sa pinasaan. Sa O, pasama di- paguli, himasaan. Ay samot. Ah, very good kayo, kay himasaan. Limpyo ang tiil. Pero Malipay ang labas. tiil, kay limpyo. Pero yung mong lawas, pas mo. Oo gyud. Ano mo, balon?
Pagpagkapa. Okay, kami ako. Tara. Oh, oo. Wala, oh. Anak, igib ba? Ano? Ang garo. Lago pa, yun. Ay, mahal mo minsan pa lang. So, wala. No, no, no. Yan. Ayun na to. Ayun. Pagana diha na. Ano daw yan na? Kailangan kasi umulog si Dres. Hmm. Asma kay kung cheese Dres. Pila? 18. Ay, di ano? 18 ang uban. 18 hours. 18 hours? Jeez. Tos, uy. So kung kagulog sa kasay sa buntag, adi. Oh. Ugma, Ugma. 12 hours good. Oh. 6 to 6. Di pa mo. As kaya na. Napay 7 hours. Ay, pila gano'n? 6 to 6, 12. Oh. Ako yan. Index. Ihatag tibasa mo kate. Okay. Malati pala. Alam sa ko, ha? Hindi kang maghilot. Painom mo na yung nakalaksan ni para BGC. Ah. Kaisa lang. Sabay. Ihatag ba? Mulai oo nga kayo. Wala. Kapit ka kanin. Pwede may home service room niya. Wala. Agay gani anak ko. Tawag. Ako lang nawag. Hindi tawag. Kung man namin matanaw. Hmm.
Oy. Nagkakaroon ko ah. Ano sa'yo? Sorry, awara ko. Hindi ko confidence. Yeah. Nanay, Brenda. Kemarin Ha? Wala akong sabihin eh. Ah. Ano yung pansin mo? ha? Ang galing mo. Saan ka matay kulang sa ikuan? Naka-biscuit. Yellow biscuit. Masarap Eh, yun. ito, yan ba? Yan, buong biscuit yan. Pagkagan ni mo pan yan, bisko. Chicken. At wala ko piso. Wala na, masakit na. Matanggal eh. Ay, nabala na sa kita. Wala ko yun, anak. Bravo lang mo nila. Wala, bravo lang. Yan lang. Wala lang yung yellow nga biskuit. Aplak. Hindi na yellow. Mama. Man to yellow na. To white lang to. Ano, sayo kong pa. Daradang kadang, daradang. Oh. Dari ba? Lagi dito ah. Dara o, dara mo mo. Dari lang. Mama. Dali Mag. Te, pila ganyan yung bravo, te? Wala ko piso. Sige! Te, dali ba? Hindi, yung bulot ako eh. Dara
Kamay lang. Diri bawa dito niya katatong dahil sa ito eh. Ha? Ako rin pala. Karo, ano na katapong. Sit down. Sit down. Mana? Wala taon be. Dapat ang trapo kay butang man sa itoy. Bundok lang. Kamu kay na. Kailangan bulingon ah. Diyan kay manggamit ang trapo niya, di na ba manglaba? Kamu kayo. Mapamusayaw ka kasi ikikiam. Sayaw. Na. I-dance. Piloton be? Piloton? Kapag makapiyog, dilhagal, hinuton. Stroke. Stroke. Bunali. Bunali mama. Kala niya kung mata, oy, launa po ko nagmata ba? Ano ba? Diyo, di kalintura niya. Kama, gisakit ang tiyan. Ay, ito na balik piya. Oo, ben. Yun na, ay katusang kadlawan po, kalintura po siya, masaya ng ubo. Saya ng ubo. Saya ng ubo. Bro, nagiging sit down. Oh, dara. Sit down. Oh, ah. Yan ka kamay. Oo, bangko, bangko. Ah, ah. Ah, dali ka, dali. Ah, dali, sit down. Sige, sit down. Down, oh. Sabaw mo niya, Papa. Sako, luton ka. Agay-agay ka, pamilang gani ka. Di ka mag-agay-agay. Wala mo gutoy agay kung tanduhay. Parang kasama sa kamahan. Ito yun, nawala na niya yung Papa, diba? Ito sa kuat, diba? Punta. Manula lang na ako kaya sige mo sila gawin doon. Sige ba ate? Nasuko na te. Sige ba? Mama, kunabi. Ako na kung gilot, baka pinutin mo. Hindi. Lita-lita lang siya sa sakit. Uy! Pakasala itang talangka. Ikaw unahan. Talutin na lahat. Ala, down. Down, up. Down. Bayo te. Amin ibig kay Joy tinanong.